Kagwapa day, kagwapa. Di ka ka-relate? Yung gitara magod ka. Saan ang nasa yung now? Kagwapa day, kagwapa. Di ka ka-relate? Yung gitara magod ka. Kagwapa day, kagwapa. Di ka ka-relate? Yung gitara magod ka. Kagwapa day, kagwapa. Kagwapa dahil kagwapa. Di ka ka-relate? Hindi tara magod ka. Kagwapa dahil kagwapa. Di ka ka-relate? Hindi tara magod ka. Kagwapa dahil kagwapa. Di ka ka-relate? Hindi tara magod ka.